Yo, Tornosauro, Battle of the Rookie Season 5. Last battle sa pagkaroon na slot, karoon na bracket. Special, natakaroon sa Lagindingan. Lagindingan. MacArthur Park, CDO. Tornosauro, make some fucking noise, boy. Yeah! Yeah! Special shoutout sa Mad Dog Clothing. Mad Dog! Gusto nyo mo-order by social nyo sa Facebook, Mad Dog Clothing. Roof! Tapos South Dogs album. Roof! PM lang inyo si Mistar, si Sumagupa Crew. Yeah! Bana lang siya on my left. Introduce yourself. Yo, baliw na letra. DCW, special shoutout sa kay Junilo Jess, Francis Solayaw, then Just B. Bana lang siya on my right. Introduce yourself. Mansyo nga pala ng Siargao Island, shoutout sa Sagpro Pro, kay Paise, Katrubaw, kay Uda, Ilyares, Alas ng Batasan at syempre Siargao Production Records, sa kagrupo ko kay Sir Mikey at Sir Laro. Game. ESO game. So first round, para kay Crazy W. Let's go! Yo, game! Game! Yung una kong ka-bracket, nag-back out pero nagpapasalamat pa rin ako kasi yung kalaban ko sa profile niya ay nakakaranas ng hair loss. Pero pagkatapos dito, ilang buhok mawawala sa iyo, kundi pati ang record mo ay mawawala ng isa. In English, one loss, tangina mo. Mansyo, may the best man win. Ito ang aking showtime, kaya tawag ka sa ratings. Wawa win. Sa laban natin to, imposible mo akong mapataob, lalo pat hindi ako bangka. Ako isang simpleng isda na nakatira sa iyo, malawak na karagatan. Oo, ikaw yung karagatan sa ating dalawa kasi malaki yung tsansang mapataob ka. Ako yung ulan at ikaw yung bubong, kaya lahat ng tira ko iyong sinasalo. Habang ikaw sumusuntok sa tubig, o tumatama pero wala namang epekto kasi wala kang suntok, Mansyo. Oo, isa kang baladong boksingero. Habang suntok ay maraming bakas, parang gupit ng palpak na barbero. O kaning pagsukol ni mo sa kuha, murag nakipinsing niya zuro gamit purok. Kung bata ko sigong pananaw, pis biyagon tika sa kung tahod nga bagko pag iturok. Kaya Mansyo, anong pakiramdam na kahit underage yung kalaban mo sa paningin ng mga tao, ikaw pa rin yung biyado. Kasi walang may pake. Kung anong kargada ipapakita mo. Sa akin, maraming nag-aabang kasi mas bata, kaya alam nilang may pakita kung bago. Kaya dito sa huli kong bira, sana'y matauhan ka na. Kasi para kang pera. Oo, may papel, pero ikaw yung pera na luma, kaya alam na siguro ngayon, wala kang halaga! Time! First round, para kay Mansyo. Yo! Check! Check! Bago ang lahat, gusto ko muna magpasalamat kay Sir at binigyan ako ng laban kahit di ako nakasipot nung una. Salamat Sir ng marami. Kumusta bay? Umpisa pa lang bay, babay na bay. Babay. Bago ko mag-umpisa, gusto ko munang ipaalala sa'yo. Pagkatapos ng laban natin na to, walang samaan ng loob, walang hamunan ng suntukan. Kasi napaparito ako para makipag-battle, di makipagsuntukan, ha? Ha? Pangalawa, walang iyakan, ha? Kasi nakakaya sa kanila. Pag umiyak ka, tangina mo ka. Pero pwede ka naman umatras kung gusto mo. Gusto mo? Ayaw? Game! Kumusta Cagayan? Gabi Cagayan. Unang apak ko pa lang dito sa Cagayan, unang laban ko dito sa Oro, ikaw na kagad ang kalaban ko, kaya fuck you, pero salamat sa'yo, ikaw ang unang magbibigay ng panalo ko. Oo, sabay tayong pinapapunta dito sa harap nila. Pero ayoko na may kasabay sa pag-alis. Ako ang uuwi na may dalang panalo. Ikaw ang iwanan kung nakandusay sa baba. Ako ang uuwi sa aming bayan na bitbit ko ang pugot na ulo mo. Iwagayway ko sa aking kababayan. Ito ang pinatay ko sa Cagayan. Kaya taga Cagayan, pagpauman ninyo, pagkat ngayong gabi ako'y papatay ng taga Hingog sa inyong harapan. Ako si Mansyo, ang pinuno ng mga goons. Ang ina mo muka, ang pangit mo pala. Speaking of muka, mamaya ka sa akin, tangina mo ha.
Tong kalaban ko, papahuli ko sa aking mga tauhan, papatali ko ang kamay, papakaladkad ko sa gitna ng daan habang binubugbog ng karamihan. Papadala ko sa harapan ng aming tahanan na ako'y mag-aantay, may hawak ako ng bismol bat, papaluin kita sa ulo, tang ina ka. Papatanggalan kita ng damit, ipapatali kita sa puno ng langka, hindi ka kalagan hanggat hindi mamaga ang pangit mong muka. Puno ng pasang muka, pasag ang ulo, naligo sa sariling dugo, maga ang muka. Papatanggalan na kita, ipapadala kita sa luma naming budiga, ibibitay kita ng pabaliktad. Kukuha ko ng bleed, susugatan kita ng marami, mas sexy, mas mahapdi. Magdidikdik ako ng asin, suka, paminta, papahiran kita, di ba mahapdi, tanga? At kanina narinig ko, magaling ka sinabi mo. Mahilig ka pala magbuhat ng upuan mo. Sige, pagbubuhatin kita ng sarili mong upuan patungo sa harapan nila. Papaupuin kita, itatali ko ang iyong kamay at paa. Kakalbuhin kita sa harapan nila. At lalagyan kita ng karatulang huwag pamarisan si mukha. At para di ka mahiya, ipipiring ko ang iyong mga mata. At sabay sisigaw ko, ang sino mang gustong kumalaban kay Manso, ganito ang sasapitin nyo. Tawagin nyo tong torture silya elektrika, lalagyan kita ng bakal na sombrero na may malakas na bultahe habang sinisigaw nila, huwag pamarisan si mukha! Huwag pamarisan si mukha! Hindi ka naman pangit, pero bakit ang dami mong kamuka? Crazy, crazy. Tanginam, Tanginam mo, crazy. Ang pangit ng pangalan mo, palitan na lang natin. Mas maganda, mas naisip ko. Sigurado ako na dadalhin mo to sa sunod na laban mo at sigurado akong masasaktan ka hanggang sa sunod na laban at gagamitin pa to ng magiging kalaban mo. Ikaw na ngayon si... Sanay na sila, ikaw na lang si mukha. Alam mo kung mukha, bakit mukha? Kasing dami mong kamukha eh. Alam mo kailan yun? Ha? Ang dami mong kumalam yung ang kamukha niya? Kamukha niya! Pangit! Alam mo kailan yun? Makinig ka! Mukha! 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 Time mukha! Second round, Crazy W, bay. Inom lang. Pero mga nagtrabaho overtime. Oo, ako magbibigay ng panalo sa'yo. Ito. Fuck you! At hindi ako maghahamon ng suntukan kasi sa akin mas malaki ka. Kasi sa akin, ikaw ang mas malaki. At hindi ako kaiiyak. Ba't ako iyak? Ano ba to? MMK? Madalas, yo, game! Madalas akong takot at kinakabahan lalo na pag sa kalaban ko'y wala akong kalam-alam. Pero sa'yo, parang yung takot ko'y parang nagdaang Pasko at bagong taon kasi hindi ko ramdam. Ang lamig. Kaya hindi ako takot. Kasi hindi ako takot kahit mala sniper kang tumira. Yung dala mong kargada kasi parang nangangamoy na kilikilo may putok pero wala naman tira. At itong ginagawa natin parang pelikula sa sinihan. Ako yung trailer na inaabangan habang yung ikaw yung pinapanood pero wag mong isipin na ikaw yung malakas. Kasi baka nakakalimutan mong sa sinihang to ako yung papasok habang ikaw yung palabas. Kasi puro ka lang palabas, Manso. Biyasa sa showmanship. First bars ko may talas. Paglabas ng linya sabay slash. Swordmanship. At nag-chat pa to kay Ranex. Sabi niya, bibigyan kita ng laban, hindi mo pagsisiyang panoorin. Huwag kang nga masyadong ingot. Alam mo, para kang TV Patrol eh. Laging may pinapakitang bago pero minsan nakakabagot. Kami ni Bro Ranex, parang naglalaro ng Dota at ako yung carry sa laro namin. Kasi yung suporta niya nasa akin. Ikaw, napakatanga mong player. Tingnan mga kalaban sa iyo, amo. Kasi sa kanila, ikaw yung feeder. Kaya ngayong nagkaharap na tayo, alam mo na siguro kung sinong mananalo. Total nagugutom na ako, halika't pakainin mo ko. Pero ang patayan ka ng paulit-ulit, hindi ang tunay kong pakay. Ako'y max level na player, kaya yung Tori nyo hindi na ko kayang mapatay. Sa larong to, tawagin mo kong Rim Reaper kasi akong tagakuha ng buhay. Trono sa oro, di na ko kayang pigilan ang Tori player nyo. Magantay lang kayo kasi susunod ko na tong ancient nyo. Time. Second round para kay Manso. Let's go. No mats! No mats! No mats! No mats! Kawawa ka naman, boy. Nagsayang ka lang ng pamasahe dito.
Ribat ka ng ribat. Mukha ka namang Indiano, kaso nga lang walang sombrero. Tangina ho. MMK daw, halatang batang mama. MMK ano yun, mama ko? Tangina nito. Bakit ka ba nandito? Ha? Sino ba nag-utos sa'yo, mga magulang mo? Malamang hindi, kasi walang magulang na mag-utos sa kanyang anak patungo sa kanyang kamatayan. Matanong nga kita mo ka, kailan ka ba naging rapper? Nung nagra-rap ka na? Kailan ka ba naging hip-hop nung may flip-top na at sumali ka na dito sa mga battle na ganito? Ako, makinig kayo, isa-isahin ko sa inyo nang malaman nyo kung anong pinagkaiba naming dalawa. Game. Ako, cartridge pa lang noon. Wala pang YouTube. Wala pang malulupit na beat. Nagra-rap na ako. Cripbook pa lang noon. Harlem pa lang noon. Ang uso, hindi pa uso. Bumabattle na ako. Freestyle pa lang noon ang labanan. Hindi pa uso ang sulatan sa kalaban. Nilalampasok ko ng aking kalaban. Sa loob ng school, sa gilid ng sa labas ng mall, sa gilid ng daan, ako'y nakikipagdigmaan. Tapos ikaw, lalaban ka sa akin ng ganyang estilo mo? Ibang ka na ba? Ha? Tangin na mo, pitusan kita dyan eh. Sige nga, matanong nga kita. Kung tunay ka talagang rapper, sabihin na natin, rapper ka, hip-hop ka, magaling ka, malupit ka. Matanong nga kita, nung panahon ng kupong-kupong, may hip-hop na ba nun? Ha? Sagot! Putang ina mo ha. Sagot! Di mo masagot, sige, mas latest. Nung panahon ng hapon, may rapper na ba nun? Ha? May rapper na ba nun? Tangina, nagisip si Gago. Tanga! Kikay nun, wala pa! Tapos, kanina maaga ako dumating dito eh. Hinahanap ko pa tong venue kasi first time ko eh. Tangina, nakita ko, puro kamukha mo! May dala silang salamin, hinahanap ka, sabi lang, mukha! Time mukha! Last round, Crazy W. Let's go, babe. Yo! Tinatawag mo akong muka. Anong feeling mo? Ikay malupit. Kung ako yung muka, ikaw naman yung puwet. Puwet! Yo. May nakapagsabi sa akin na malakas ka, na parang bagyo, kaya naisip ko, ako'y talo na dito, malamang. Pues kung ikaw yung bagyo, ako naman yung estudyante, kaya imbis na kay katakutan para sa akin, ay kay pamparelax lang. Kasi walang pasok, parang linggo at sabado. Kasi walang pasok, parang linggo at sabado. Pero salamat sa'yo, malakas na bagyo, kasi meron pa akong oras tapusin yung research paper ko. Pero alam nyo, makaharap ang isang kalaban na wala kang info ay parang tumingin ka sa isang bilog kasi wala kang makikitang anggulo. Pero wag mong kalimutan na ang bilog ay may butas, kaya makakahanap pa rin ako ng bagay na ikakasama mo. At sa duelong to, isa lang ang dapat matira. At di ako papayag na sa torneyong to ay mawala. Wala manunta ka na takdan sa akong kamaayo, pero ang gagaling kong to magiging dahilan kung ba't sa torneyong to ikaw ay mawawala. Kaya Mansyo, paano mo ko tatalunin kung buong pagkatao mo'y sinira ko ng gusto? At diba may problema ka sa pagbubuo? Ayun, paano ka mananalo sa payabanan ng utak, yung sariling mansyon mo nga hindi mo nabuo? Kasi prince tong kalaban ko, kaya ang matalo ko siya ay great taste mo yung malalasap ko. Pagkatapos kitang patayin, mag-init ako ng tubig, tapos magtitimpla ako ng kopi ko. Kaya ngayong patay na siya, hindi niya malalaman na energy yung sekreto ko. Si kahit tawagan mo pa si Jericho at Rosales, kayang kaya ko yung tatlo. Gets? Jericho, Rosales, tatlo, yun ang literal na Nescafe, blend and brew. Siguro tinatanong nyo kung anong sandatang ginamit ko pang patay sa kanya. Kaya ngayon, sasabihin ko na ginamit ko yung pinaghalong 45. Gets mo na siguro na pinatay kita na gamit ang blend 45, tang ina mo. At sa mga sinabi ko kanina, at sinabi kong puwet kanina, alam kong ikay napipikon. Oo, kapere-reference yung ginamit ko kasi pinaglalamayan ka ngayon. Kaya sa mga kalaban ko sa second round, don't ever think to run cause after this, you're next. In short, huwag ka sanang mag-back out sa laban natin. Run next. At saka, bago ako mag-time, sabihin ko ulit, puwet! Pangit! Last round, Mansyo. Let's go. Okay. Pet daw. Tingnan mo nga yung mukha mo, mukhang piyas ng pet.
tingnan mo yung ilaw mo. Sa flip top, sa flip top, si Zaito tsaka si Delo naglalaitan kung sino ang tuko. Tong kalabang ko naman mukhang butike na naipit sa pinto. Vibes, bro. Nagme-message ako kung sino-sinong mini-message ko. Inaamin ko yun. Pati si boss, mini-message ko yun. Sabi ko kung paano sumali dito. Sabi ni boss sa akin, sige, maganda ka, magsulat ka kasi ang makasali dito magagaling. Magaling ba to boss? Tingnan mo nga yung mukha nito, mukhang tulongges. Sarap sinila sa mukha, buti nagsapatos ako. Tangino. Oo, may hinanda ako. Pero napansin ko pagdating ko dito, si boss pala ang may hinanda kung paano kita kainin ng buo. Yun ang totoo. At kanina, sigurado ako matatawa ka. May nagsabi sa akin kanina, Mansyo, siya ang mga kalaban mo, sino ba yun? Basta meron. Lalapitan ko sana, sport lang ako eh. Puta, nakaganyan siya. Baka nahalo ako. Puta, nagdadasal ka? Ah, tangina mo na, sinama mo yung mga tropa ko. Para may taga-dasal sa'yo, manalo ka! Putang ina! Ina na ito nagdadasal. Oo, may mananalo siya. Love trip eh, no? Game, seryoso. Pahingin muna ng bet. Masyadong mabilis, pagkalan. Ang paglaro ng salita ay kayang-kaya kong gawin. Kaya kong pa-exiin, kaya kong pahabain, kaya kong baliktarin. Kaya kong baliin, kaya ko ring ulit-ulitin, kaya ko ring baliktarin. Pero kung ikaw lang kalaban ko, ba't ko na magagawin niya? Pwede ko na akong ibato ng diretso ang magmarka ang litra sa iyong mukha. Materialis pertis completos to press. Sulak, first round, second round, freestyle yun, inaamin ko. Third round, freestyle pa rin, inasahan ko na tataas ka pero hindi ka tumaas. Ang paglapag ko dito, ako si Mansyo, ang bagong freestyler ng Mindanao. Ako ang kakamada sa mga puta-piti at sa mga mukha na pangit mo. Ako ang maghiwalay sa mga rapper na walang kwenta, tangina. Di ba malakas ka? Matibay ka? Para ka palang pader. Alam mo ba yung kontrasabo? Alam mo ba yung pader? Alam mo yung bara? Yun yung pantibag sa pader, kabra di bara, tanga! Oo, mga linya ko sadyang hindi malalim, sadyang binabawan ko lang. Sinadya ko yun para makuha ng madla. Pero tandaan mo mukha, lahat ng binitawan ko ay pandigma. Hakbang sa kanan, hakbang sa kaliwa, hakbang sa kanan, tabi ka mukha. Baka ikaw ay aking mabangga. Oo, nagbumukha na akong tanga dito. Pero natatawa kayo kasi hindi nyo alam kung ano ang totoo. Pero sa sunod na laban, kung merong kalaban na malakas, doon ko ipapakita kung ano yun. Bago ko tapusin ang round ko na to, sayang, meron pa sana. Pwede, mahilingin lang ako. Pwede ba natin siyang tawagin ng 3 beses sa pangalan niya? Mukha! Yo, make some fucking noise, boy. Yo, Torneo sa Oro, Battle of the Rookies Season 5, MacArthur Park / Lagindingan, CDO. Cagayan de Oro, make some fucking noise, boy. Last battle na siya, special shoutout sa tanan bay, Hingog, Iligan, sa tanan pa, uban na parte sa Mindanao bay. Salamat sa suporta. Special shoutout South Dogs, Mad Dog Clothing, tanan bay, salamat sa barangay 100.7. Special shoutouts po kang Kuya Steve. Bay, may ano minimo bay. Special shoutouts po Senior Rai. Crazy Dove versus Mansyo. Respeto sa duwa. Pero ang makadaog, ang makontra ni Ranek sa second round, 5-0 para kay Crazy Dog. Yeah! Pero make some noise kay Kwan, bay. Mansyo, bay. Judges, bay. Judges. Akong iboto si si Crazy W ay solid, tapos si Mansyo over sa time limit. Yeah!
Sada storytelling eh. Sada storytelling eh. Ang show pero gusto ko na ano. Tunat mo na siya. Nahirapan ako mag-judge. Actually. Between sa puwet at muka. Si Kanay. Yeah, boto na ako si Crazy W. Kung sa man eh. Char. Wanay ko andagan. Pero, ayos to performance Mancho. Props. Si Twice. Binoto ko si Crazy W. 3-2, medyo dikit ang laban. At saka round 2 ni Mancho, konti lang. And then, sa round 3, may tumatak na linya para sa akin si Crazy W. Yung Mansion nga, hindi mo nabuo. So, dun. 3-2 para kay Crazy W. Promo battle, bay.